today's video, if you can see on the title, itatry natin yung Etta'S Compact Skin Whitening Powder for the first time. So, this video is perfect for those morena na gustong magpaputi at sa mga taong maputi na gusto pang pumuti. So, if you are interested to this vlog, just keep on watching. First time lang akong gagamit na tong Etta'S Compact Skin Whitening Powder kasi syempre bilang tao, naku-curious lang din ako kung paano ba nag-work yung mga ganitong product and etc. So guys, this Etta'S Whitening Powder, matagal na siyang uso, matagal na siyang kilala. Kasi nga, effective nga, gano'n, and etc. So, nung bata ako, naalala ko yung mga pinsan ni Mama and si Mama. Bata pa lang ako, mga 5 years old siguro, or mga 8, gano'n. Nakikita ko, gumagamit na sila nito. Pero, yun, ngayon lang ako gagamit, na 20 years old na ako. Kasi, wala lang. Sayang din kasi yung kutis ko. Kaya ngayon lang din ako gagamit ng mga ganitong whitening powder. And actually guys, this Etta'S powder or Etta'S whitening powder is pwede din siya sa lalaki. Both men and women. And ayun na nga guys, itong product na to, pwede din siya sa face and body. Pero magkaiba siya ng preparation kung paano siya gamitin or i-apply sa face and body natin. And sabi dito sa likod, nakalagay dito, that this one is a premix compact of skin beauty aids in a single white dry powder form. The effective skin whitening for dark skin or areas of dark skin like sunburn, thus preventing the formation of freckles, birthmarks, pimples, and blackheads. Curdle heat that gives baby skin results. No pre-washing needed. Economical and easy to apply. For the face, kailangan natin ng 1 tablespoon of Etta'S Compact Skin Whitening Powder in a bowl. Second, gradually mix with enough Etta'S mixing solution. Third, stir until a melted ice cream appearance is produced. 4. Apply gently on the side area. 5. When the mixture dries on the areas applied, wash with plenty of water and pat dry. And lastly, apply the Etta'S Moisturizing Cream. So, dahil dalawang product lang yung meron ako ng Etta'S, which is yung mixing solution and yung whitening powder. Hindi mo na ako maglalagay ng kahit anong lotion sa katawan ko or sa face ko para naman ma-protect or like para hindi mabigla yung skin ko. Pero mas maganda and makikita mo yung result kapag gumamit ka din ng cream ng Etta'S. And now for the body, kailangan natin ng 4 tablespoon of Etta'S Compact Skin Powder in a bowl. And second, follow the rest of the steps as in the face. Don't be alarmed if the skin feels tightens and if you feel warm and bearable itch. This is expected. Do not apply on open wound. And ang maganda din dito guys, this product contains 3% of active ingredients vitamin C. Ang cool, diba? Kasi hindi ka lang puputi, meron ka pang vitamin C sa skin mo. Next, nakalagay dito yung recommended schedule for application for the best results. Ang cool, diba? 1. Once daily for consecutive days. Second, twice for a week. Third, once for a week. 4, twice for a month. And then, the rest of the day or the rest of the month, once a month mo siyang gamitin. Actually, matagal ko na siyang nabili pero ngayon ko lang siya itatry. And dati, nabili ko siya ng 249 pesos and then yung solution is for only 35 pesos. And pwede nyo siyang mabili siguro sa Watsons and then sa SM Supermarket. So guys, na-open ko na. And sa per box, meron siyang dalawang ganito. Ewan ko para siyang ano eh. Basta may dalawa siyang whitening powder ng Etta'S sa isang box. And syempre, isa lang muna yung bubuksan natin dahil payat lang ako and baliit akong babae. Konti lang naman siguro yung nakukuha ko dito. So, ang kinaganda dito, madaming times ko siyang magagamit. Next, meron ako ditong plastic na lalagyan na hindi na siya ginagamit. And then, spoon
spoon na hindi na rin ginagamit. Disclaimer, hindi ako professional sa paggamit dito. So, kung may nakikita kayo na mali yung paggamit ko ng ganitong product, so don't be hesitate na mag-comment kung ano ba talaga yung tama, ganun. And now, kukuhanin na tayo ng 4 tablespoons. Hindi siya tamang hindi siya yung tamang pangsukat. Wala kasi kaming gamit. So, yun, bahala na si Batman. Hindi ko alam kung gaano ba kadami yung mixing solution, pero tatansyahin na lang natin since sinabi na para daw siyang ice cream na natunaw, ganon. Para din siyang cream siguro. Na-imagine ko kasi. And guys, ayan na, para siyang icing. Look, para siyang icing. Nung nilagyan ko na siya ng mixing solution, nagmukha siyang konti. So, I don't know kung enough na to sa body ko. Pero I think enough na to since ayoko naman gaang pumuti or what. So, siguro kung magustuhan ko yung result, itutuloy-tuloy ko. Pero, I'll think about it. And bago natin ilagay yung product, magpapalit lang ako in 3, 2, 1. And ayun guys, nakapagpalit na ako ng swimsuit para mas makita nyo kung paano ko siya ina-apply and etc. So maganda rin kasi kung naka-swimsuit ka para ma-apply mo lahat yung product sa skin mo. Para hindi masayang yung product mo since 249 pesos din yan. And guys, ayan, like what I said earlier, naka-swimsuit ako para malagyan lahat ng parts ng katawan ko para hindi masayang yung powder. And guys, let's start. I don't know guys kung tama ba yung texture niya dapat, pero ayan, maglalagay na ako. Para siyang icing. And first, maglalagay muna ako. And by the way, ito yung skin ko kapag hindi pa siya nalalagyan ng whitening powder from Etta'S. And, ayan. And maglalagay na lang ako ng before and after para, para makita niyo yung result. And, ayan, ilalagay ko siya sa buong braso ko. Ayan. And the bad thing lang about dun sa packaging, wala siyang nakalagay kung hanggang ilang minutes siya nakababad. So, siguro ako, 30 minutes ko siyang ibababad since wala naman kasi nakalagay talagang oras kung 1 hour, 30 minutes, 20 minutes. So, try natin yung 30 minutes. So, ayan. First apply ko dito, wala naman ako masyadong nararamdaman. Parang normal lang, parang wala. So, mag-a-apply lang ako sa buong katawan ko and then I'll be right back. Halos naubos ko na yung minix ko kanina. And hindi pa lahat nalalagyan. Like sa likod ko kasi I don't know paano kasi sinusubukan ko naman. Like this. Paano ba? Wala akong kasama dito sa bahay. So, wala akong makakatulong paglagay. And ayan. Siguro, tama lang din, na konti lang din yung nilagay ko kasi since baguhan lang ako dito sa product na to, kailangan hindi ko muna puwersahin agad yung skin ko na mag-apply ng ganitong product. Siguro, intayin ko muna na matanggap ng skin ko yung bagong product na ina-apply ko para mag-work sila, ganun. And, ayun, if you can see, ang bilis niyang patuyo. Ayan, ang bilis niyang patuyo.
Parang kakalagay ko lang, maya-maya natutuyo na siya. And then, kapag ka naglagay ka ulit ng panibago, naggaganyan siya o parang nawawala. So, dapat, pagka naglagay ka sa isang part, madami na, mabilisan din yung paglagay. Kasi, pagka natuyo siya and then naglagay ka, parang natatanggal siya. Ayan, nagiging ganyan. Compare dito, complete. And, ayan. Sa legs, tapos na din ako. Hey guys! So, ayun, tapos na yung 30 minutes natin. And now, mag-shower na ako, maliligo na ako. And, let's go! So, ayun guys, mag-shower na tayo. As you can see, no, ang bilis na lang natanggal, guys. Ayan. Ayan, gaganin mo lang siya. So, ayun guys, natanggal na yung kabila. Natanggal siya. Parang siyang smooth, ha? Yung smooth niya. Pero, ewan, let's see later. Kasi, hindi ko maano ngayon kasi hindi ko nakita yung before. And, yeah. Siguro ngayon wala pang masyadong result kasi nga, di ba? First time pa lang natin gagamitin. Pero, yung skin ko parang nag-smooth masyado, no? I don't know ha, pero, yun, parang siyang nag-smooth. Maliligo lang ako and then I'll be right back.